What's up mga guys? Welcome back to another vlog. It's Yuki! Hi! Na naman nga pala to. Back at it again with another video. So today, bago ba kumata and maligil sa ako. Let's go! Actually, wala akong naligo. Ikaw na ako gibasa. Gamay akong buhok. Nagkaan ko kadyot. Nag-brush. Nag-ilis. So karon mga guys, no, mag-react na punta sa kanyang TikTok viral gapon nga. Ang ginatawag nga kato bitaw hanggang Android bitaw tong boy, want the please. So maghimo tato karon no. And I have this my phone now. So vlogger biya ko na ita. So mag-react ta kay para pud malagka to subscribers. By the way, happy 500 subscribers. Happy 500 subscribers. Alright, let's go. So karon no, kay 500 subscribers naman ta. So magsugod ko tanig consistent upload. Mag-react na aning video. Ikotasan ko. So ready na mo makita ang mga naggagandahang mga dilag sa TikTok. Amot lang daghang gingan sa TikTok pero okay lang. Content. Alright, let's go. Kinsa mo wala naka-subscribe na. Subscribe na mo, man. We are halfway to 1,000 subscribers. I'm ready. Ang sabi niya sa akin, okay siya. Cute siya. Naka-braces. Then siya na kaya facial expression na itong apart, no? Okay. Pinaanana, gano'n. Let's go. Next video. pinasok ko and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, So, grabe, no? Grabe talaga! Kakapanginig ng laman! Alright, next video tayo mga KUYS. pinasok ko and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Cute siya, dancer. Wala siya yung mga something like that, pero cute siya. sa akin, pagilid tumihaya. Grabe yun, pre! Laki! Ang sabi niya sa akin, Sige pa. Ay! Grabe! Woo! Di ko na kaya to. Next! ko and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Wow! Dancer siya. tumihaya. Asi pakapin nga twerk! Oh my God! That is a twerk! Next video. The place. At ang sabi niya sa akin, Cute siya. place. At ang sabi niya sa akin, Pura siya sila sa soberano nga. Tik-tik version. Itaas ko siya dila. Oh my God! Imagine! ang sabi niya sa akin, Wow! Wow! pinasok ko and boy, walang the place. At ang sabi niya sa akin, Wow! Kasi pasulirap-sulirap. Pinananaw. Bam! Bam, man! Wow!
niya sa'kin. Katubay na lip bite. Sus! Anong lip bite? What the fuck? Shit. Ang sabi niya sa'kin. Wow! Katumay tsada. Naghigda. Nakabra. Nananap yun. Ang sabi niya sa'kin. Wow, dancer! Wow! Ang sabi niya sa'kin. Woo! I think I need to go to the bathroom. Gago! Joke! Okay, next video, no? Wow! Nagtakilid! Ang sabi niya sa'kin. Napaka-cute siya, pero hindi ko kayo siya kanal. Kanal, eh? Ang sabi niya sa'kin. Woo! Diya siguro taman, murag. So, diya sa tataman karon mga KUYS, no? Kay medyo init naman ko dito sa akong room. And dito na po taman ng video. Wow! So, thank you for watching, guys. No, kung na-enjoy mo ang video, please leave a like and share or comment down below. So, thank you guys sa 500 subscribers, no? Okay, 500 subscribers at karon, and we are halfway to 1,000 subscribers. And salamat sa lahat. Pinakauna pa lang. Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe. Let's go.